Hi everyone! Welcome back to my channel. In today's video, i-share ko sa inyo kung ano yung 26 Filipino words na officially part ng English. Alright, so number one, yung mabuhay. Sobrang kilala dito sa Pilipinas kapag, yun nga, mabuhay ang mga Pilipino. It's parang ibig sabihin long live. And number two, yung balikbayan. Sobrang kilalang-kilala or palagi nating naririnig. So for example, yung isang Pinoy or Pinay, pupunta siya ng ibang bansa para magtrabaho tapos uuwi ulit siya dito sa Pilipinas. So yun yung sinasabi nilang balikbayan. And number three, yung high blood. Okay, so sa Pilipinas pala nang galing yung high blood. Okay, so ugali ng mga Pilipino ito kapag walang pera. And number four, yung sari-sari store. So, sari-sari stores na kung saan doon tayo mga manimili. So, ang sabi niya, sari-sari store is small neighborhood store selling a variety of goods. And number five, yung estafa. Ah, okay. So, ngayon ko lang din nalaman na itong estafa pala ay sa Pilipinas or wikang Tagalog. So, ang sabi niya, criminal deception. And number six, despedida. Okay, so yung despedida ay kasama na rin siya sa, or officially part na rin siya ng English language ngayon. Despedida ay kapag ikaw ay aalis sa isang lugar at pupunta ka sa iba, tapos iwan mo yung mga kasama mo, sinasabi ng mga kasamahan mo na magpedespedida ka naman. And number seven, yung karnap. So, ang karnap pala ay salitang Filipino or Tagalog din na naging part siya ng English. So, ang sabi niya, to steal, for example, yon magnakaw ng mga motor vehicles. Number eight, yung halo-halo. Made of mixed fruits and milk and yon basta halo-halo siya. Alright, and number nine, yung utang na loob. The sense of obligations. To return a favor owed to someone. And number 10, comfort room. So, kapag sinasabi natin comfort room, ito ay public toilet. And number 11, yung KKB. Okay, so usong-uso yan dito sa Pilipinas sa mga magbabarkad na ang ibig sabihin ay kanya-kanyang bayad. Officially part na siya ng English language, yung KKB or kanya-kanyang bayad. And number 12, yung barong or barong. Okay, so alam na natin ito yung pambansang kasutan natin. And number 13, yung pandesal. So, sa mga mahilig magkape dyan, alam na alam nito, pandesal. Okay, and number 14, yung suki. So, halimbawa, may pwesto ka sa palengke, tapos yung laging bumibili sa'yo or may tiwala na sila sa'yo, so nagiging suki mo sila. Number 15, na naging officially part ng English language is yung bahala na. Okay, so ang ibig sabihin is expressing an attitude of optimistic acceptance or fatalistic resignation, especially in acknowledging that the outcome of an uncertain or difficult situation is beyond one's control or is preordained. And number 16, yung presidentiable. Okay, so sabi niya, a person who is likely or confirmed candidate for president. And number 17, yung baon. Uso to sa atin, especially sa mga mag-aaral, kailangang magdala ng baon para iwas gastos. And number 18 is yung mani-pedi. Ibig sabihin, a beauty treatment comprising both a manicure and a pedicure. Number 19, yung dirty kitchen. So, nanggaling din sa Filipino ito. And number 20, yung sinigang. Uso to sa atin dito sa Pilipinas kasi nga masarap, maasim-asim na sinigang. And number 21, kuya. Okay, so itong kuya pala is kasama na rin siya sa English language ngayon. Officially part na siya ng English language. And ang sabi niya, an elder brother. Okay, number 22, buko juice. Okay, a drink made from the clear watery liquid inside unripe coconuts or coconut water. Number 23, yung kikay. Okay. Sabi niya, a girl or a woman interested in beauty products and fashion.
parang ang unang pumapasok sa isip ko kapag sinasabi natin hikay is si ano, sino ba yung artista na basta yun yung nakalimutan kong pangalan. Basta yun yun, hikay. Number 24, barangay. So, in the Philippines, a village, suburb, or other demarcated neighborhood, a small territorial and administrative district forming the most local level of government. Number 25, yung barkada. Barkada is a group of friends. Pwede na rin siyang gamitin sa English. Kapag gumagawa ka ng paragraph, pwede mong ilagay na rin yung barkada. If in case na magalit yung teacher mo, ma'am, yung barkada ho is, or kasama na rin siya, or English na rin yung barkada ngayon. So, it's okay to use. And number 26, yung gimmick. So, a night out with friends. Okay. So, yun. Sa mga mahihilig gumimik dyan. So, itong gimmick din pala is officially part na rin siya. I hope na may natutunan kayo ngayon. And, kung may mga salitang Filipino na hindi ko pa nabanggit, na alam nyo na officially part na siya ng English language, ilagay nyo lang sa comment section. Babasahin natin yan sa susunod na ating gagawing video.